Ata tuol sa toll gates sa CCLX. Doon na lang kayo. Nindot kayo senior yan. Grabe kay bangkars. Dari nakatambay mga bangka. Kuhit-kuhiton lang. Yan akong learnings. Maglakaw ganyan ka sa CCLX. Huwag ganyan siya shade. So anda mo kalo o eyewear. Eh dili ni basta-basta rin. Challenge. I've been walking with 1 hour and 20 minutes covering 6 kilometers. Okay, hinahinay mo kasi yung vlog. Hindi kayong back. Muna mga toll gates. Tere. RFID, may hassle. Oy, congrats, naka 10k, 10,000 steps na ta. 6k. So kanang yung 6k 10,000 steps na. So kung imagine nimo natunga na ta, so 6. So one way man kunuhan ni is 8. Pabalik na sad is another 8. So total 16 kilometers ni ang CCLX. Nindot kay feeling half pa ya mga sanay oras 7 mabalik ta ni mga 8 kapin hopefully or 9. So init ta ka na dito, so hinaynayan na nato lakaw kay nanam ta kaning tollgate, makita nimo tollgate, pero sa tinudan na hilayo pa kayo kay adto man ta mo exit ang tao dito sa main road jud sa Cordova. Walay layo patagamay. Or at least kuhan doon lagid. Okay? So nindot kayo. Doon dito sa na Toyota. Pajero, mag-mo pick up. Toll gate.